Magandang araw po sa inyong lahat. Isang araw naman ng pakikipagsapalaran sa kalsada at pakikipagbardagulan sa traffic. Galing tayo guys sa Katarungan Village. Meron tayong pinuntahan na client sa for sourcing. Medyo may kaya sa buhay kaya hindi natin alam kung mag-a-avail siya sa ating livelihood program. Anyway, mega love shoutout po sa inyong lahat at sa ating mga kaibigang OFW, mega love shoutout po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kaibigan subscriber. At nandito po tayo ngayon sa loob ng NBP or National Bilibid Prison Compound. Ito po yung dinadaanan natin kasi medyo shortcut po ito. Papunta po tayo ng Alabang ngayon na galing tayo ng Poblacion Muntinlupa para sa ating programa na livelihood program ng ating opisina. Samahan niyo po kami sa paglalakbay patungo doon sa ating pangalawang client sa mga kaibigan. At siya nga pala, dito tayo ngayon sa malapit sa Poblacion Itaas Elementary School sa loob po ng New Bilibid Prison or NBP. Nakakadaan naman dito mga guys sa loob, kaso yung mga private cars kailangan po ng sticker na katunayan ay residente kayo ng Katarungan Village. Pero kung kayo mga outsider, hindi po kayo makakadaan dito sa loob na ito. Ayan. Hindi pa open for the public yung kalsada na to sa loob ng almost 70 or 80 years itong bukas ng mga nakaraang administration. Pagdating lang namang ng isang iglap ay biglang ipinasara. Matagal na po itong naka-open noon sa public. Panahon pa po ng dating director na si Alfredo Bunye ay bukas na po ito sa publiko. Kasi meron pong sa loob po nitong New Bilibid Prison, meron pong sementeryo ng mga Japanese, yung tawagin Japanese cemetery. Ay dito po dumadaan yung mga dumadalaw o mga turista na pupunta po roon. Ayan, at tuloy-tuloy naman po tayo at sana samahan nyo po kami sa aming paglalakbay. Sa ngayon po ang oras po natin ay 10:45 ng umaga at patuloy po tayo sa ating ginagawang trabaho. Ito po yung trabaho natin na pag may sourcing po, pinupuntahan po natin yung mga clients natin para mai-offer or mailapit sa kanila yung kung ano yung programa ng ating gobyerno or ng ating office, ng ating pinapasukan dito sa Pilipinas. Ayan. Malapit na po tayo lumabas ng NBP compound, kung saan ay nasa Barangay Poblacion po tayo, Muntinlupa City. Ayan. At doon nga po sa mga magtatanong ano nga ba po ang trabaho natin, tayo po ay isang dakilang driver. Pinagmamalakit, pinagpupuri po natin na tayo ay isang dakilang driver, buhay driver po dito sa Metro Manila. Ayan, kung saan po tayo nakakarating gawa ng ating trabaho. At katunayan nga po, bukas ay nasa Santa Maria, Bulacan tayo para naman po yun sa interview ng ating client doon. Televised po yun sa DCRH. Live po yun, mapapanood sa DCRH program. Kasama po yung ating kasama sa opisina si Mr. Alvin. Ayan. Sana po ay mapanood nyo at mabigyan po kayo ng edukasyon kung ano man po yung mga natatanggap ng mga beneficiaryo dito sa aming opisina. Ayan, sa mga interesado po, mag-message lamang po kayo kung kayo ay nangangailangan ng tulong, work related po, kung nangyari po yung inyong pagkaka-aksidente sa loob ng trabaho at miyembro po kayo ng GSIS or ng SSS. Ayan, kapag member po kayo ng SSS at na may nangyari sa inyong katawan o sa inyong sarili, maaari naman po kayong mag-file ng tulong pinansyal sa SSS at kapag na-aprobahan po yun na tulong pinansyal nyo, kayo po ipapasa sa aming opisina ng SSS. Siguro mga nagtataka yung mga ating mga kliyente kasi yung mga yun po, may recommendation po yan na pinapadala sa amin galing sa
SSS or sa GSIS. Pinapadala po sa amin yung address at saka yung pangalan ng tao. Saka po namin siya pupuntahan upang ipaliwanag yung mga benepisyo na matatanggap po nila sa Employees Compensation Commission. Ayan po. Ang Employees Compensation Commission po ay tumutulong sa mga nabibiktima po ng o yung mga na-aksidente po sa trabaho. At sila po ay membro ng GSIS or ng SSS. Ayan. At saka kahit na yung mga seamans po, meron po kami nga tinutulungan ng mga seaman na nagkakaroon ng problema sa katawan o sa parte ng bahagi ng inyong katawan. Ayan. Kung kailangan nyo po ng tulong sa mga kamag-anak, kaibigan, kapitbahay nyo na na-aksidente sa trabaho at membro po sila ng SSS, yung tinatawag po natin na related work accident, pwede po sila mag-file sa kanilang kinaaniban or JSIS or SSS member po sila. Ayan. Kapag natapos na po yung procedure doon, pwede po kayo lumapit sa Employees Compensation Commission. Tutulungan po kayo kung may nararamdaman po kayo doon sa inyong mga aksidenteng nangyari. Maaari po kayong lumapit, mag-message lamang po kayo sa FB page ng ACC. Ayan, nakikita nyo po yan doon lalabas at updated naman po yan at sasagot sa inyo yung ating mga kaibigang operator diyan. Hindi po yan computerized operator, kundi manual operation po yan. At minomonitor po yan ng ating mga kasamahan sa opisina. Ayan po. Kaya sa mga nais po mag-avail ng aming serbisyo, maaari po kayo mag-comment sa akin. Kung hindi naman po ay type nyo yung Employment Compensation Commission. Ayan, Employment ECC po, Employment Compensation Commission. I-type nyo lang po yan sa aming website. Kung saan man po, sa Facebook or sa may website po tayo dyan. Makikita nyo po yan at pwede kayong makipag-usap sa ating mga operator doon. At ipapaliwanag po sa inyo yung mga kailangan gagamitin nyo sa pagpapa-rehabilitate ng inyong mga sarili. Or kasi procedure po siguro niyan mayroon pang therapy. Kung papatherapy po kayo ng company, ayun ng aming agency, at sagot po ng agency yung pa-therapy po, pati po yung pagbibigay sa inyo ng puhunan. Ayan, yung tinatawag na livelihood ng ating opisina. Kaya wag po kayong mahihiya kung kailangan nyo po ng tulong or gusto mong tumulong sa kapitbahay, mag-message naman po kayo at atin pong kukunin yung mga ibang detalye ng inyong pagsubok sa pag-a-apply. Ayan. Yung mga kampo, yung mga benepisyo po na matatanggap nyo ay malaking tulong po din yun sa inyong mga pang araw-araw na kabuhayan. Kasi lalo na po sa mahal ng prosthetic po, yung prosthetic, yung bakal na pa sa mahal po niyan mahirap po makabili siguro. Kung tayo kung kagaya kayo ni host na naghihirap sa buhay. Kaya wag po tayong mahihiya at lumapit lamang po kayo at kayo magkakaroon ng kaginhawahan sa pakiramdam. Hindi po kaginawaan sa buhay, kundi kaginawaan sa pakiramdam. Ayan, inaantok siya sa habang nagmamaniho. At medyo tanghali na. Kaya ingat-ingat po tayong lahat dyan sa pinaggagawan natin. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa National Road sa Muntinlupa. On the way tayo sa Alabang, Muntinlupa City, kung saan may pupuntahan po natin na isang tao na binigay sa atin. Ang pangalan ay si Mr. Lizardo. Ayan. Yun po medyo malayo pa rin sa amin, pero taga-Alabang din po siya. Parehas po kami ng taga-Alabang, Muntinlupa City, pero hindi ko po siya kilala. Ayan, nandito na po tayo sa may Bayanan, Muntinlupa City. Ay, nasa Putatan pa lang pala tayo, Putatan, Muntinlupa City.
Ayan, hindi ko na po pinapakita sa inyo yung medyo matatraffic na lugar para maiwasan po maiwasan po may stress kayo sa pinapanood nyo. At inuulit ko po, mega love shoutout po sa ating lahat na sa ating mga kaibigang OFW. Kung nasa bansa man po kayo naroon, ingat po tayo lahat at enjoy lang po natin yung ating trabaho sa araw-araw. Ayan na, malapit na po tayo magbayanan. Tapos ng bayanan po, Alabang na. Medyo mahaba-haba po yung travel natin at ang dumaan tayo doon sa looban ng National Bilibid Prison. Andoon po, hindi pinapayagan doon dumaan yung mga private vehicles na walang sticker ng mga sticker doon sa village po, sa Katarungan Village. Dati po pwede kang dumaan doon dito sa National Bilibid Prison na compound papunta ng National Housing Authority, kung saan yung mga kababayan natin malapit sa release ay nilipat doon upang mailayo sa disgrasya. Ayan, nandito na po tayo sa part ng bayanan, Muntinlupa City. At medyo malapit na tayo sa Alabang. Shoutout po sa ating lahat at sa mga kaibigan po natin. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At maraming po salamat pala doon sa mga sumusuporta sa ating channel. Sa mga kaibigan po natin YouTuber, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga silent viewer po natin, thank you po. At mapagpalain po kayo ng Panginoon at sa lahat ng oras ay ingatan kayo. Maraming salamat po. Ayan. Medyo malapit na tayo dito na po tayo ngayon sa Barangay Alabang sa may Bayadak. Medyo counting taste na lang at counting padyak na lang ay makakarating na tayo doon sa ating pupuntahang kliyente. Dito na tayo sa may Montilian. Dito po sa area na to, dito po ako dumadaan na pauwi sa aming munting tahanan. Ayan, medyo malinis yata yung ngayon yung Montiliano dahil mayroong mga traffic aid na nakatambay doon sa may kanto. Ayan na po tayo, malapit na at maraming salamat po sa inyo lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon sa lahat po ng ating mga kaibigang OFW, mga kaibigan po natin subscriber, silent viewer, at mag-iingat po kayo at pagpalain po tayo sa lahat ng oras. Ayan po, at ingat po tayo. Ingat. Bye-bye po. Bye-bye. Oo nga, ikaw, bye-bye sa iyo. At mag-iingat ka lagi. Bye-bye. Miss you. Ayan. Salamat po. Bye-bye. Huwag kalilimutan po pitikin yung ating subscription button at pitikin din po natin yung all button natin at maraming salamat po. Bye bye. Thank you and God bless you all.